moisturizing cream for my face before I put makeup. So, after mo maglagay ng cream, next is lagay tayo ng liquid foundation for the base. So, yan. Gamit tayo ng punch para ma-blend po sa mukha natin or sa face natin yung liquid foundation na ginamit natin. O yung ginamit ko. Blend lang po natin sa buong face. So, next, gagamit po tayo ng concealer. So, yan, lalagay lang po natin sa may bandang eye bags. Sa may noo, sa may ilong, yan, sa may labi kung napapansin po ninyo. Diyan lang po apply natin ang concealer. And then, blend it again, guys, para po ma-blend po siya. Use lang foam kung anong meron kayong foam. Ayan, so I used that contour palette for my contour. Ayan, I used different what I've used before. You can use anything what you want, but this one I use for my contour. It's a liquid contour palette. So, kung hindi pa kayo marunong mag-contour at mag-highlights, meron po akong video tutorial kung paano mag-contour. Meron po akong video, nasa description box po ang link niya. Kung gusto nyo po malaman, pwede nyo pong click po yung link ko kung paano mag-contour. Yan. Just use the brush if you what you have. Blend and brush it. And then after, we just put the face powder para matakpan yung liquid foundation na ating in-apply bago tayo maglagay pa ng ibang makeup. So, next is eyebrow. Voila! Ayan. Kung sino pa pong hindi nakakaalam kung paano mag-eyebrow, meron din po akong video tutorial yan. So, see lang po sa description box ko ang link. Next na po natin is eyeshadow. So, we use that gold, the brown for the base. So, just put it. For the next one is the light pink. So I just use my finger to put it. And next, for the last is the pink one. So I just use my finger again. Just put it on the
sa inner corner, both side. And then, bago po natin siya i-blend. If you have brush, you can use your brush. But for me, mas okay na gamitin ko yung finger ko bago ko siya i-blend. So, ayan. Maglalagay po tayo ng liquid eyeliner sa ating mata para naman maging akit-akit. Medyo nahirapan ako paglagay niyan guys kasi nanginginig na yung aking kamay dyan. Ito ang pinakamahirap na part sa akin, ang paglagay ng liquid eyeliner tsaka paglagay ng pilik mata. Kaya hindi na ako naglagay ng pilik mata dyan. Kung mapapansin nyo guys, walang pilik mata yun kasi nahirapan ako maglagay. So, para sa baba naman ng mata, ulitin lang po natin kung paano yung mga in-apply mo doon sa taas. Ganun din po i-apply natin sa baba ng mata mo. So, unahin po natin yung brown and then next po yung light pink bago yung pink na dark. Yung fuchsia pink tawagin. Para naman po sa ilalim, ayan, gagamit po tayo ng silver para naman maliwanag ang paningin. Silver po ang nilagay ko dyan. Kasi pink po ang ating aura, pink po ang ating makeup, kaya kailangan silver or white lang ang ilalagay mo sa ilalim ng iyong mata. So then, mamaskara lang po tayo. Gagamit tayo ulit ng pang-ipit ng pilik mata and mascara. Mascara lang po tayo gagamit ngayon. Pwede naman, it depends on nyo naman guys. Kung gusto po ninyo ng gumamit ng pilik mata, pwede naman po kayong gumamit ng fake eyelashes. But for me, I just use mascara for my eyelashes. And now we're finished for our eyeshadow, a pink eyeshadow. We're going to the next, our blush on, pink blush on. I use this pink blush on for my face today because our video tutorial is a pink, simple pink makeup tutorial. So, we use that powder para magkaroon ng shape yung face natin.
brush it to remove the powder. Siyempre, hindi mawawala ang nose line para tumangos ang ilong. For the final touch, we use the face powder again. Siyempre, ang pinakahuli ang ating Fuchsia Pink lipstick. I use Kali lipstick. Yay! Done! So yan guys, this is the end of my video tutorial for today. It's a simple pink makeup tutorial. Don't forget to like and subscribe to my channel yung mga di pa nakasubscribe dyan. And thank you so much for watching my videos. Bye bye! See you!